Hello po, magandang hapon mga mamamayang. Andito po ako ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo kung paano magluto ng chicken curry. Ito na po ang mga ingredients sa aking chicken curry na lulutuin. Bawang, sibuyas, carrots, patatas, manok, apple, mushroom, tapos itong golden curry, Japanese golden curry. Maraming salamat po sa nagturo sa akin ng reseping ito, si Sis Rose. Maraming salamat po, Sis Rose. Ito na po mga mamamayang, umpisahan na po natin. Tsaka maglalagay rin po pala ako ng olive oil dito sa aking recipe. Ayan po ang aking olive oil at tsaka maglalagay rin po pala ako ng silver swan tayo ng mantika sa ating kawali. At ngayon pong may mantika na sa ating kawali ay ilagay na po natin yung bawang. Gigisahin na po natin. Hanggang sa ito ay mag golden brown ang kulay. Pagkatapos ngayong nag-brown na ay isunod na natin ang sibuyas. Haluin po natin to. Pagkatapos po ay maglalagay na po tayo ng toyo. At ngayon po ay isusunod na natin ang manok. Ayan po. Manok. Tapos hahaluin na natin. Ngayon po ay naglagay po ako ng tubig para may sabaw siya at para maluto yung manok. Hintayin muna natin tong tumuyo. Ngayon po ay papakuluan natin to siya hanggang sa tumuyo yung sabaw. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating patatas. Tapos haluin natin hanggang sa maluto. Ngayon po ay isusunod na natin ang carrots. At isusunod na natin itong ating mushroom. Tapos isusunod na natin tong ating curry. Japanese curry pala. Yan. Hahaluin nyo lang para matunaw po.
Ngayon pong medyo luto na ang ating manok ay isusunod na natin ang apple sa paglagay. Yan po ang pinakalas na ilalagay natin sa ating chicken curry. Tapos hahaluin nyo lang. Yan po. Medyo luto na po siya. Hinaan nyo lang po yung apoy para hindi po masunog ang sa ilalim nito. Ayan na po ang aking Japanese chicken curry. Maraming salamat po sa nagbigay ng recipe sa akin na si Sis Rose. Tsaka maraming salamat po sa inyong panunood. Sana mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!